Yan kasi ang problema sa'yo eh. Gumagawa ka ng mga damages sa mga bagay na hindi ka naman sigurado. What do I have to do para makasama ko si Michael? Drop all your legal cases against me. Naramdaman ko na meron silang tinatago sa akin. Nagkita na kayo ni Gia ulit after a very long time. Don't tell me na meron pa. Meron pa. Hindi nawala, hindi nabawasan. Naniniwala ka ba sa sinasabi ni Tito Harry? Anak, pina-DNA na kayo ng papa mo. Wala namang napatunayan. Malakas ang kutob ko. Maanak ko si Michael. Hindi ko alam kung lukso ng dugo, pero maanak ko siya. Anak ko si Michael, ma. Bukas na bukas, pupuntahan ko si Papa. Sabihin ko sa kanya magpa-DNA test ulit kami ni Michael. Uulitin namin lahat ito, ma. David, matulog ka na. Mom. Hi. Hi. Michael. Sa banyo. Mukhang may construction dito, ha? Oo nga. Actually, si Michael gumawa nito. Ang galing. He's so smart. Good. Look at that. Look at the details. Anyway, aalis ako bukas till Wednesday. Kasama ko si Tito Tim and Tito Carol sa Bali. Wait, isn't it your anniversary tomorrow? What's there to celebrate? I need a few days away from your father. Will you be okay, Ma? May matutulong ba ako? Wala naman. Thank you. Kailangan ko lang mag-isip. Muni-muni. I hope it's not about separation with Papa. Masyado na kayo matanda para to. Hindi na bagay. But you know what, Ma? You enjoy yourself. I will. Happy 30th. O, anong anak? Kumontak na ba yung nag-text sa'yo? Tumawag ba? Nag-text ba? Mom, hindi pa. Tawagan kaya natin si Tita Kay. Hindi naman sila tumawag para magtanong. Hindi rin naman nag-text, so wala. Ma'am, baka naman naghihintay lang sila na tanungin natin. Linawin lang natin. Nothing more, nothing less. I know better now. O sige, ako na yung tatawag kay Kai. Kaya lang, maaga pa kasi. Tulog pa yung mga yun, baka maka-istorbo tayo. Ma'am, ba't parang hindi ka apektado sa nagme-message tungkol sa anak ko? Kung maganda kasi ang intensyon ng nag-text sa'yo, dapat hindi siya nagtatago, nagpapakilala siya. Namatay na yung anak niyo noon. I-explain na naman sa atin ni Kai at saka ni Gia na ayaw na nila ng gulo. Wala naman ako nakikitang dahilan para magtago pa sila ng sikreto tungkol sa anak ninyo. Gia. Sorry, nasa area na rin kasi ako eh. Kaya nilakasan ko na yung loob pumunta dito. Pwede ba kayo makausap ni Tita Kay? Wala si Mama dito, umalis eh. Tungkol saan ba yan? Urgent ba? May nag-message kasi sa akin kagabi. Alas hindi ako mapakali buong gabi. Sinubukan ko ring tawagan.
Wala naman sumasagot, baka nasa contact list mo. Wala sa contacts ko. Sandali. Hello? Hello, sino to? Sino ka po? Ikaw po ang tumawag eh. Pwede ko bang makausap yung mama mo, yung papa mo, o kung sino man yung kasama mo dyan? Sino ka nga po? Hindi po sa mama ko to. Pakisabi, Miss Estrella. Importante lang. Sandali lang po, tatawagin ko lang po si tita. Ay, madam. Nagbilin po kayo kagabi. Nagisingin ko po kayo na alas 6. Good morning, Madam Lucy. Walang good sa morning. Madam, happy anniversary niyo po ni Sir. Wala nga magaling sir eh. Anong magiging maganda doon? Kawawa naman. Nakalimutan. Tita? Tita? Importante daw po. Miss Estrella daw po. Okay. Hello? Ano pong kailangan nila? Pwede ko bang malaman kung sino yung kausap ko ngayon? Pinatay na yung telepono eh. Pero babae yung sumagot. May idea ka ba kung sino pwede gumawa nito? Wala. Wala naman kami natanggap na ganyang message. Pero kapag may mabalitaan kami, sasabihan ka namin kaagad. Sige. Hey! Hello! Hello. Late na ba ako? It's okay. Dadaanan pa naman natin si Carol on the way naman sa airport yung bahay niya. So mabuti na maaga tayo. Ikaw talaga, galing. Kahit million-miler ka na, you're always on time. Of course, unpredictable yung traffic. You'll never know. Mabuti ng maaga kaysa tayo late. That's right. Hello, Manny. Hello, Lucy. I'm in the office and may malaking problema ako. I need you here. Oh, no. May flight ako. Why don't you call Adam? I've been calling him all morning but I can't reach him. Ang mga investors naka-meeting ko ngayon. My goodness! Hurry! Hindi nga ako po pwede. Hello, Manny? Hello? I'm sorry, Tim. Ibuelta mo. Kailangan natin pumunta ng office. Good morning, Mom. Whatever. Malakas ho ito dati. Di lang matutukan ng may-ari dahil napetisyon po na anak niya sa Canada. Marcy, kilala ng jowa ko yung may-ari nito. Oh, di ba dati naman tayong tumatambay dito? Nakita mo naman, hindi naman nawawala ng tao rito. Kaya nung malaman ko na pinarerentahan to, agad kong sinabi sa'yo, baka kasi interesado ka. Oo naman, matagal ko na rin naiisip na magnegosyo ulit. Pwede na to. Umpisa ulit. Tsaka mahusay ka naman mawak ng negosyo. Palaguin na lang natin. Diba? Kay! Cindy! Ano to? Kay, hindi na namin tatanungin kung okay ka. Kasi for sure, hindi. Sakit-sakit naman. Tsaka ang hapdi-hapdi niyan. Para kang may sugat na pinataka ng kalamansi. Ang sakit.
mahal ako sa may asawa. Kaya dapat handa ako sa mga ganito. Mars, handa naman ako pero hindi talaga ako masanay-sanay eh. Tanga ko. Tanga-tanga. Please lang. Pa, Oh. happy anniversary! Where's Mama? Tumuli ng bali. Ha? Natuloy pa rin siya? Even after your surprise in the rooftop? Grabe, nag-trending pa naman yun. Ew! I was just kidding. I was just kidding. It was very sweet. Sana sumama ka na lang kay Mama sa Bali so that, you know, you should take some time off. Well, your mother needs space. Kailangan naman ng lahat yun, di ba? Yeah, I think she needs a break from her monstrous self. No, Tina. Come on. I mean, siya naman nagsasabi nun eh. Anyway, si Michael, hinatid na ba ni Helen? Yep, kanina pa. Oh, okay. And I hate to say this, but he looked very happy. Well, that's good. Ba't naman hate? I don't know. Ayoko lang siyang masanay. Baka hanap-hanapin. Ayoko lang siyang masanay kila David. Tina, do you really want to end your marriage or pinahirapan mo lang si David? Remember, ang mahalaga ngayon, what's best for the kid. Yun ang importante. Yun ang mahalaga. And right now, I think para kay Michael is makiat si Grandpa at makipaglaro ng pitik bulag sa kanya. Papa, building blocks. Michael is so smart. Nagmana ata sa'yo. Mukhang susunod sa'yo pa kung sa real estate. Very good to hear. Okay. I'll go up. Hello. Gia. What's this about? Kaninang umaga ko pa ho sana itatawag to. Kaso, nakita ko sa social media yung anniversary niyo ni Auntie Lucy. Happy anniversary ho. Salamat. Papa, gusto ko po sana na magpa-DNA test ulit kami ni Michael para makasiguro lang ho. I personally handled it, Gia. And my answer is no. Hindi, Papa kasi... Don't you trust me? I've had enough of Harry's bullshit already. Hahanapin natin ang apo ko at ang katotohanan. Pero ang tungkol sa claims ni Honey, tama na. Ayoko na. Sisisi ang ama mo. Nagulo na naman ang pamilya nila eh. Gagawa ko ng paraan. Isang DNA test lang. Pagkatapos nung titigil na ako, hindi ko lang kasi talaga matahi sa isip ko ang mga nangyayari. Lalo pat alam natin kung gaano kasalbahe si Auntie Lucy. Oo nga. Dagdag pa yung nag-text kay David. Hinarap ko si Harry. Hindi raw siya yung nag-message kay David. Gia, hindi ko na rin alam yung dapat kong gawin eh. Gabi-gabi na lang pinagdarasal ko na kung nasaan man ang anak mo ng mahabang panahon, sana mabuting pamilya at mahal na mahal siya. Bakit parang ayaw mo nang ilaban to? Anak, hindi naman sa ganon. Gustong-gusto kong mahanap mo ang anak mo. Gusto ko mabawi, gusto ko mapasayo. Nagigilty lang ako dun sa isang away namin ni Lucy.
Hindi ko siya malabanan, anak. Kasi totoo. Ma, hindi naman natin ginusto to eh. Kailangan lang natin mapatunayan na totoo yung sinasabi ni Tito Harry. Anak, wala ka bang tiwala sa ama mo? Siya ang kasama mong nagpa-DNA. Oo nga, iba yung resulta sa inaasahan natin, pero yun na yun eh. Anak, tanggapin na natin. Ma, hindi. Iba yung pakiramdam ko. Pakiramdam? Puro pakiramdam. Diyan ka napapahamak sa puso mong yan. Gia, huwag nang matigas ang ulo mo. Naghahanap ka ng anak. Gusto mo maging ina, gusto mo magkaroon ng pamilya. Pero hindi mo anak si Michael. Hindi mo anak si Michael. Hindi mo anak si Michael. Anak, maraming beses na tayong nagkasakitan ni na Lucy at ni Dana. Sa lahat ng yan, ang apektado ang ama mo. Si Adam na walang ibang gusto kundi ang magkasundo kayong magkapatid. Gia, tama na. Para sa ikakatahimik ng lahat. Ang weird naman yan, bro. So, sa'yo lang may nag-text na buhay anak mo. Pero kay Gio wala. Yun nga eh. Hindi ko alam kung anong tinatago nila. Kung anong pinoprotektahan nila. Nasunog yung ospital. Namatay yung baby. Hindi ko nga nahawakan yung urn ng anak ko eh. Definitely may tinatago sila. Kaya hindi ako matahimik. Understandable na ayaw kumonekta ni Gia sa'yo. Kaya, huwag mo na siyang guluhin. Pat, hindi naman yun yung intention ko. Kaya nga yung nag-text yung mini-message ko eh. May sagot ba? Wala ma. Excuse me lang. Hello, Tita Kai? Hello? Pasensya na ho, nagising ko ba kayo? Hindi naman. Napatawag ka. Tita Kai, nag-message ko kasi sa akin ulit yung nagsasabing buhay yung anak ko. Alamin ko daw kay Harry Estrella yung nangyari. Ano? Tita Kai, pasensya na ho. Ayoko naman po manggulo. Gusto ko lang po malaman kung anong nangyari. Maaari ba, wag na lang natin pansinin yan? Total, hindi naman binigay yung pangalan eh. Hindi naman po pwede yun. Tungkol po ito sa anak ko. Naiintindihan naman kita, David. Maigi nga magkausap at magkita kayo. David, ako nang humihingi ng tawad sa'yo sa kasalanan ng kapatid ko, ha? Kasalanan? Kasalanan ni Harry? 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 David, wala dito si Harry eh. Hindi naman nagsabi kung saan pupunta. Tita Kai, baka pwede po pagkabalik niya, pakisabi, tawagan na lang po ako. Hello, Tita Kai? David, wala na dito yung gamit ni Harry eh. Mukhang naglayas. Naglayas? Bakit? No one knows. Pero pinapapunta ako ni Tita Kai sa bahay nila. Siya daw maglilinaw kung ano yung nalalaman niya. So may sikreto nga sila. Sige, ako na bahala sa client meeting natin ngayon. Unahin mo na yan, bro. Salamat, Pata. Thank you. No worries. Hello, Mom.
Sumama ka po sa akin kay Tita Kay. Dadaanan kita. Importante. Yes, anak. Gia, baka naman bumalik na si Harry sa Singapore. Sana nga, nandun siya. Dahil kung hindi, paghahanapin niya pa tayo pag ganun. Baka walang konsensya talaga. Ang dami niya ng ginulong buhay. Gia, sorry ha. Ma, wala kang dapat ipag-sorry dahil wala ka namang kasalanan. Mauna na ako dahil baka magpang-abot pa kami nila David dito. Mas mabuti na rin na malaman nila ang katotohanan. Okay ka lang ba dito? Okay ka lang ba na humarap kila Tita Helen mag-isa? Oo, anak. Kaya ko. Wala naman akong ibang sasabihin kundi yung totoo. Nahihiya lang ako. Hindi ko alam po paano ko huhugasan ang kasalanan ng kapatid ko. Anak, gusto ko siyang tulungan, pero paano? Good morning, Miss Del Mundo. Ikaw naman, just call me Amanda. Miss Amanda is fine. Kumusta? Kamusta na yung leading lady of the year? May TV. Uy, trending na yung romance nila, ha? OMG! Oo nga. Naku, wala si Madam hanggang Webes. Nasa Bahing, may bakasyon. Well, I suppose kasama si Mr. Wong, right? Ah, hindi. Si Madam lang. Naglayas daw si Harry. At ang sabi ng text, si Harry na lang daw ang tanongin tungkol sa nangyari. What's going on, Kai? Gulong-gulo na kami. Isa lang ang napatunayan sa paglalayas niya. Tinakbuhan niya ang kasalanan niya sa ating lahat. Lalong-lalo na sa inyo ni Gia, David. Lahat ng sasabihin ko sa inyo, hindi pa napapatunayan hanggang sa ngayon. Lahat ng ito base lang sa kwento ni Harry. Ninakaw niya yung baby niyo noon sa nasusunog na ospital. Binenta niya sa halagang 5 milyong piso. Kanino? Takay saan? Ang sabi niya at pinaninindigan niya, si Lucy. Si Lucy ang bumigil sa baby. What? Tita Kay, saan dinala ni Lucy ang bata? Oo, pinatay. Teka muna, hindi pa rin ako naniniwala na kaya ni Lucy na pumatay ng isang sanggol. I'm sure pinamigay niya. Dinala sa ibang lugar, niligaw. That's heartless. Ina pa rin si Lucy. Alam ka namang inalagaan pa niya yung baby. Kai, hindi kaya si Michael? Yan din ang akala naming lahat eh. Kaya agad-agad pina-DNA ni Adam si Gia at si Michael. Umasa si Gia na anak nga niya si Michael. Pero hindi eh. Hindi anak ni Gia si Michael. Jai. Si Adam mismo ang umasikaso sa pagpapa-DNA. Kaya sigurado tayo na totoo yun. I still can't believe na kayang gawin ito ni Lucy. What for? Paghihiganti? Paano na isasama niya sa pudar ng pamilya niya ang anak nila ni Gia? At paano na maglalagay siya ng isang reminder na alam niya nakakasakit sa anak niya? Marami rin kaming hindi maipaliwanag eh. Sa ngayon, hindi namin alam kung saan kami mag-uumpisang maghanap. Pasensya na kayo kung ngayon ko lang nasabi sa inyo. Wala pa kasi kaming konkretong pinangahawakan eh. Maapektuhan pati kayo. Tita Kay, that's our right. Especially my right. David. Mom, malaki ang possibility na buhay pa ang anak ko. Tita Kay, huwag niyo po sana itong masamain. Hindi ako nagbabanta. Pero huwag po sana kayong magkakamaling itago o pagtakpan si Harry. Hahanapin ko ang anak ko.
Hahanapin ko rin ang kapatid mo. Papakulong ko si Harry. Mananagot ang dapat mo na. Helen, alam ko mahirap. Pero ako na mismo ang humihingi ng kapatawaran sa nagawa ng kapatid ko. Makakaasa kayo. Hindi ko siya isasalba sa kasalanan niya. May chance pa na kumanta ka kay Adam about it? Gusto ko na talagang kalimutan ang tungkol sa DNA results na yan. Ngayong Biyernes. Lahat ng tao niloloko. You can't trust anybody anymore. Tignan mo ako sa mata. Si David ba ang ama? Si David! Can we keep him? Of course we can. Oh, huwag lang may magabol. Bakit ka po umiiyak, Mami? Sabi na matulog na! Matulog ka na! Sorry, Michael. I'm so sorry. Love Thy Woman.